Ito mga boss, Toyota Vios Dual DBTI hard starting problem. So nag-chat yung customer natin dito na si Busing at si Ma'am na ipacheck yung sasakyan nila. Kaya pinuntahan natin sa bahay. Nung chinek ko mga boss, okay naman siyang paandarin, walang problema. Kaya nag-decide yung may-ari na ipadala sa atin yung unit at ipa-test drive ng malayo. Timing din na may lakad tayo sa Claveria. Kaya ayun mga boss, nakita talaga natin yung problema sa sasakyan na to. Dahil pinahiram nila sa atin. Papuntang Claveria, Misamis Oriental. Ito yung problema niya mga boss. Tingnan nyo lang. Kini, bago na ko nang gipalong, hikan biyahe. Start. Oh, taas-taas yun. Taas-taas yun siya mo andar. Taas yung cranking. Okay. So ayun mga boss, kitang-kita no yung long cranking talaga ng sasakyan na to. Pero pasensya na kung Bisaya yung lingwahe natin doon. Kasi galing sa biyahe yon. Kaya ngayon mga boss, dito malalaman natin kung bakit long cranking siya pag naka-standby ng medyo matagal. Dito natin malalaman mga boss. So bubunutin natin yung hose dito. So ito yung fuel hose supply na galing sa fuel pump. Pag bunot natin dito mga boss, dapat may nakaabang na pressure. Kumbaga pag bunot natin sa gasolina, parang magsha-shower siya. Ito na mga boss. So bubunutin na natin. Tingnan nyo So may pindutin lang dyan, kabilaan, i-press nyo lang at hugot. Ito na mga boss. Ayun. So kita nyo mga boss, walang gasolina dyan. Dapat may nakaabang dyan talaga. Kaya pala nag-hard starting itong sasakyan na to. Dahil yung pressure na bababa. So may singaw mga boss. Ang problema nasa fuel pump assembly. Kaya tingnan natin. Yung fuel pump motor nito mga boss, okay pa. Dahil hindi naman siya palyado pag nakaandar na. So ito na mga boss. Ito na yung request natin. Para hindi tayo matagalan sa trabaho natin. Ito yung lumang fuel pump motor assembly. At ito naman yung bago. Ayan mga boss. Napaka-fresh mga boss. Nakabalot po talaga ng cellophane. So ngayon mga boss, install na natin to para magkaalaman kung masolve ba natin yung problema. Hindi na natin to patagalin mga boss. Pasok mga Bisaya. Ayan mga boss, naikabit na natin. Bisa na Yahweh salve? Sam? Bisa na Yahweh be? Na to? Boss. Dara dere. Na. Because napugsit pati mo daan. Ayan. So ngayon mga boss, test na natin yung bagong fuel pump assembly na ikinabit natin. So expected to na medyo long cranking siya saglit kasi nga bago siya. So start. Hala, balikan ni andar. So dinig niyo na medyo mataas yung cranking niya dahil nga empty pa yung daluyan niya ng fuel papuntang injectors natin. So maya i-off natin to. Paabutin natin ng 30 minutes to 1 hour kung hindi na ba siya mag cranking. Kasi pag makastart na to at pinatay mo siya, start naman agad. So madali lang siyang paandarin kasi nga yung pressure na hindi pa bumaba. Pero pag naka-standby siya, so unti-unti siyang bababa. Kasi nga may problema yung fuel pump housing. So maya mga boss, mga master, after 1 hour, try natin kung mag hard start pa ba siya. Alright, so ito yung problema niya mga boss. Ito yung luma niya.
Yan, so may crack dito. Ayan, dyan na portion. So ang liit. Kaya pala yung pressure niya unti-unting bababa. So ito yung problema mga boss, singaw. So maya try natin. 1 hour. Tingnan natin kung mag hard starting siya. Dapat mag hard starting to kung may problema iba. Okay. So nung hindi pa natin to pinalitan ng fuel pump assembly, pag naka-standby siya, mag hard starting. So ngayon, bago na yung fuel pump, observe natin kung mag hard starting pa rin siya. So ngayon, naka-ignition on tayo. So off muna natin. On. Ngayon start. Ayun mga boss. Tudas. So noong dati, nung hindi pa natin pinalitan ng fuel pump assembly talaga. So pag halimbawa, tumakbo ka, tapos may binili ka saglit sa tindahan. So kahit ma-standby mo lang ng 10 to 15 minutes, pagbalik mo sa sasakyan, pag start mo, hard starting na siya. So yun yung concern ng customer natin. So ngayon, one click na mga boss. So ibig sabihin, tudas yung problema. Dahil yung problema talaga ay nasa housing, may singaw. Kaya yung dati nga, sabi ko nga kanina, yung pressure na nakaabang dapat sa mga injectors, hindi bababa. Kumbaga, pag bunot natin sa fuel hose doon sa makina, pag bunot doon, dapat yung gasolina, magsashower siya. Parang ganun. Kasi nga, yung pressure hindi bumaba. Pero, dahil may singaw yung lumang fuel pump, kaya ayun, pagbunot natin sa hose kanina, wala talagang gasolina. Dahil nga, bumaba yung pressure. Pag naka-standby yung sasakyan, pag start mo, mataas pa yung takbo ng gasolina bago siya makapunta doon sa mga injectors natin. Kaya, long cranking. Diba? So, tudas na mga master. Yun lang ang problema talaga nito. Nasa 90% yung hinala ko dito. Alright, so hanggang dito na lang yung video natin. At RPM check tayo. Baka sabihin nyo na hindi man lang pinakita yung RPM. RPM check. Ayun. Lakas mga boss. Good job. Job well done. Sa mga bagong bumisita sa YouTube natin, paki-subscribe na lang mga boss, mga master. At hanggang dito na lang yung video natin. God bless ating lahat. Yes sir.